You don't want to see me like one of them. I'll miss you. Me too. Kung titignan mabuti, parang may mali sa kwentong ito. Sa simula, hindi malinaw kung ano ang problema. Mga patay na muling nabuhay. Mga walkers na kailangang iwasan. Pero habang pinagduduktong ang lahat ng nangyari, may napapansin kang kakaiba. Hindi lang ang mundo ang nagbago, pati ang mga taong nabubuhay dito. At kung hindi mo agad mapapansin, posibleng mali rin ang iniisip mong kalaban mula sa simula pa lang. Sa isang tahimik na lugar, may isang batang naghihintay, mag-isa, sa isang bahay, sa isang mundong hindi niya pa naiintindihan, hanggang sa may dumating si Lee Everett. Isang taong hindi rin handa, hindi rin sanay sa mundong iyon, pero sapat para magturo kung paano manatiling buhay. Tinuruan siyang mag-ingat, tinuruan siyang magtiwala, tinuruan siyang manatiling tao. Sa una, may kasama siya, may gumagabay, pero sa mundong ito, walang tumatagal. May mga bagay na hindi mo mapipigilan. May mga taong hindi mo kayang iligtas. At sa huli, si Lee Everett hindi nakaligtas. At sa araw na iyon, kailangan niyang gumawa ng desisyon, hindi bilang bata, kundi bilang isang taong kailangang mabuhay. Kailangan niyang barilin si Lee bago pa siya maging isa sa kanila. You don't want to see me like one of them. I could do it. Keep that hair short. I'll miss you. Me too. Aim lower. There you go. Nice. It smells like Manure. manure. At sa sandaling iyon, may isang bagay na tuluyang nawala sa kanya. Hindi agad halata, pero simula noon, hindi na siya pareho. At habang tumatagal, mas nagiging malinaw. Hindi lang siya ang nagbabago. Lahat ng nabubuhay sa mundong iyon may unti-unting nawawala. Hindi na siya naghihintay ng tulong. Hindi na siya umaasa. Natuto siyang magdesisyon. Natuto siyang mabuhay kahit mag-isa. At doon mo makikita, hindi ang patay ang problema, kundi ang mga taong natutong mabuhay kahit wala nang natitirang awa. Tulad ni Kenny na unti-unting nawawala ang sarili. At si Jane na natutong mabuhay kahit kailangan niyang manipulahin ang iba.
Mga taong handang magsinungaling, handang manakit, handang pumatay. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil iyon na ang paraan para mabuhay. At habang tumatagal, nawawala ang linya kung sino ang tama at kung sino na ang mali. Sa huli, hindi na lang siya ang iniisip. May isa pang umaasa sa kanya, si AJ. At kung ano man ang natutunan niya, iyon din ang naipapasa niya. Just give me that. Please. Fine. What? I saved one for me. At dito nagiging mas mabigat ang tanong. Paano mo tuturuan ang isang batang maging mabuti kung ang mundong kinalakihan niya wala nang ganitong panuntunan? Sa puntong iyon, si Clementine na ang kailangang magdesisyon, hindi para sa sarili, kundi para kay AJ. Last rule. No. What do we do if I get bit? AJ, you have to kill me. Don't let me become one of them. Be a good boy. Kill me. Sa simula, akala mo malinaw ang kalaban. Pero habang mas nauunawaan mo, nagbabago ang tanong. Paano kung hindi sila ang problema? Dahil sa mundong ito, hindi mo kailangan mamatay para magbago. Kailangan mo lang mabuhay ng sapat na katagal. At sa huli, maiintindihan mo rin na ang pinaka mapanganib ay hindi ang mga walkers, kundi ang mga taong natutong mabuhay kahit paunti-unti na silang hindi na pareho. Ako si Quarentito at dito ang horror ay hindi lang nilalaro, ikinukwento at hindi pa ito ang huli.